Magandang araw! Welcome sa Matdali Channel. Ang tatalakayin natin ngayon ay patungkol sa pagsisimplify ng rational algebraic expressions. Sa pagsisimplify ng rational algebraic expression, gumagamit ito ng konsepto ng factoring katulad ng pagsisimplify sa rational numbers. Nagpo-factor out at nagka-cancel din tayo ng common polynomial factors. Tandaan, ang fraction ay nasa lowest term kapag ang numerator at denominator nito ay wala ng common factors. Halimbawa, ang 2/6 ay wala pa sa lowest term dahil ang 2 at ang 6 ay mayroon pang common factor na 2. Ang 3 at 5 naman ay nasa lowest term na dahil ang 3 at 5 ay wala ng common factors. Katulad din ito ang rational expressions. Ito ay masasabing nasa lowest term na kapag ang numerator at ang denominator ay wala ng common factors. Halimbawa, ang x squared plus 2x cubed over 3x ay wala pa sa lowest term dahil ang x squared plus 2x cubed at 3x ay mayroon pang common factor na x. Samantala, ang x squared plus 2x cubed over 3 ay nasa lowest term na dahil ang x squared plus 2x cubed at 3 ay wala ng common factors. So, paano nga ba mag-simplify ng rational algebraic expressions? Unang halimbawa, simplify y raised to the 5th power over y cubed. Kung mapapansin natin, ang ating given ay parehong monomial ang numerator at ang denominator. So dito, pwede tayong gumamit ng factoring by getting the greatest common monomial factor. O kaya naman, pwede rin natin gamitan ng quotient power since merong exponent ang ating given. Sa example na to, gagamit tayo ng quotient power. Sa quotient power, mayroong dalawang case. Sa case number 1, mas mataas ang exponent ng variable na nasa numerator. Kapag ganito yung case, sa numerator tayo magsasubtract ng exponent. Kapag naman kabaliktaran, mas mataas ang exponent ng variable na nasa denominator. Sa denominator naman tayo magsasubtract ng exponent. At dahil mas mataas ang exponent ng variable na nasa numerator, gagamitin natin ang case number 1. Kaya naman, y raised to the 5th power minus 3 ay magiging equal kay y squared. Ikalawang halimbawa naman, simplify ab raised to the 4th power c cubed over ab raised to the 6th power c. Ang given na ito ay pareho ring monomial. Kaya maaari tayong gumamit ng factoring by getting the greatest common factor or pwede ring gumamit ng quotient power. At dahil ang given natin ay parehong may exponent na mas mataas sa numerator at mayroon ding exponent na mas mataas sa denominator, gagamitin natin pareho ang case number 1 at case number 2. Kapag may parehong variable na may parehong exponent sa numerator at denominator, maaari na natin silang i-cancel out katulad ng variable a. Next, b raised to the 6th power minus 4. So, magiging b squared na lamang siya. And then, c cubed minus 1. Kaya, magiging c squared. Kaya, ang final answer natin ay c squared over b squared. Ikatlong halimbawa, simplify x squared plus 3x plus 2 over x squared minus 1. Kung mapapansin natin, ang ating given sa numerator ay trinomial at sa denominator naman ay binomial. Sa ating given na ito, mahalagang balikan natin ang ating mga topic patungkol sa factoring trinomials whose leading coefficient is 1 at difference of 2 squares. Unahin natin i-factor ang numerator.
Dahil ang leading coefficient naman ng ating given sa numerator ay equal to 1, isip tayo ng factor ng third term na kapag pinag-multiply natin, of course, dapat equal kay third term. At kapag pinag-add natin, dapat equal kay second term. So, ano yung dalawang number na kapag pinag-multiply natin ay equal kay 2 at kapag pinag-add naman natin ay equal kay 3. So, that is positive 2 and positive 1. Dahil 2 times 1 is 2 and 2 plus 1 is 3. So, ilalagay lang natin kung anong variable na ginamit sa leading term. And that is x. So, ang ating factor is x plus 2 and x plus 1. Sunod naman natin i-factor ang x squared minus 1. So, ito ay example ng difference of two squares. At ang formula natin para dito ay a squared minus b squared is equal to a plus b multiplied by a minus b. So, kunin natin ang root ng first term at ng second term. So, ang square root ng first term, which is x squared, ay x. At ang square root naman ng ating second term, na 1 is also 1. Therefore, ang ating factor for this ay x plus 1 times x minus 1. Pagkatapos nating makuha ang factor ng numerator at ng ating denominator, pwede na tayong mag-cancel out ng parehong factor na makikita natin sa ating numerator at denominator. And that is x plus 1, since pareho silang merong x plus 1 sa numerator and denominator. At i-rewrite na natin kung ano yung matitira, that will be our final answer. So, ang final answer natin is x plus 2 over x minus 1. Pang-apat na halimbawa, simplify 2a squared minus 11a plus 12 over 3a squared minus 12a. So, kung mapapansin natin, ang given natin sa numerator is also a trinomial. But this time, greater than 1 na ang ating leading coefficient. And then, sa denominator naman, ay binomial pa rin. But, hindi na siya special product. So, unahin natin i-factor ang ating numerator. Gagamit tayo ng AC or factoring by grouping. So, una, hanapin natin ang product ng first term at ng ating last term. So, that is 2a squared multiplied by 12. It will be equal to 24a squared. Next, kunin natin ang factor ng ating nakuhang product na 24a squared. So, ano yung dalawang number na kapag pinag-add natin ay mag-i-equal sa ating second term, which is negative 11a, and that is negative 8a and negative 3a. Next naman ay ilagay natin sa middle ang factor na nakuha natin sa negative 11a, which is negative 8a and negative 3a. Pagkatapos, isulat natin sa magkabilang dulo ang product ng 24a squared, and that is 2a squared and 12. Kaya ito ay magiging 2a squared minus 8a minus 3a plus 12. And then, i-regroup na natin sila. Pagsasamahin natin ang 2a squared minus 8a at ang negative 3a plus 12. Next naman, i-factor na natin ang ating dalawang group. So, unahin natin ang ating first group. Sa first group, ang ating greatest common factor ay 2a. So, i-divide natin both terms. So, that will be 2a squared divided by 2a, magiging a na lang. And then, negative 8a divided by 2a, magiging negative 4 na lang. Next, sa second group naman, ang ating greatest common factor ay negative 3. So, negative 3a divided by negative 3, magiging a na lang. And then, 12 divided by negative 3, magiging negative 4 na lang. Next naman ay i-group ulit natin sila. So, isulat muna natin yung common binomial, which is a minus 4, and then group the remaining factor, which is 2a minus 3. So, ang ating final factor is 2a minus 3
times a minus 4. Sunod naman ay kukunin natin ang factor ng ating denominator. So, ang GCMF ng 3a squared at negative 12a ay 3a. So, ilalagay natin siya sa unahan. And then, divide ang both terms sa ating GCMF. So, 3a squared divided by 3a. So, meron na lang tayong a. And then, negative 12a divided by 3a, meron na lang tayong negative 4. So, ang ating factor ay 3a times a minus 4. After nating mai-factor ang numerator at ang ating denominator, tingnan natin kung ano ang parehong factor sa numerator at denominator. So, ito ang ating ika-cancel out. And that is a minus 4. So, ang ating final answer ay 2a minus 3 over 3a. Hanggang dito na lamang. Thank you for watching. Hanggang sa muli.